Matapos ang matinding pag-atake ng militar ng Israel sa pamamagitan ng mga airstrike sa Iran noong Sabado ng madaling araw, inihayag ng Israel na handa itong magpatuloy sa opensiba laban sa Iran na itinuturing na pinakamalaking taga-suporta ng terorismo sa buong mundo kung magpasyang gumanti ang Tehran. Ayon sa tagapagsalita ng Israel Defense Forces na si Rear Admiral Daniel Hagari, kung magkakamali ang rehimen sa Iran at magsisimula ng bagong yugto ng pag-aalboroto, obligadong tumugon ang Israel. Ipinahayag niya na malinaw ang kanilang mensahe na lahat ng nagbabanta sa Estado ng Israel at naglalayong isama ang rehiyon sa mas malawak na labanan ay magbabayad ng malaking halaga. Dagdag pa ni Hagari na ipinakita nila sa ngayon na may kakayahan at determinasyon ng Israel na kumilos ng may katatagan at handa sila sa offense at defense upang ipagtanggol ang estado ng Israel at ang mga mamamayan ng Israel. Pinangalanan ng Israel ang kanilang misyon noong Sabado bilang Days of Repentance, bilang tugon sa pag-atake ng Iran nang humigit kumulang dalawang daang ballistic missiles noong Oktubre 1 sa Israel. Sinabi ng Iran na ang kanilang pag-atake ay bilang ganti sa pagpatay ng IDF sa pinuno ng grupong Hezbollah na suportado ng Tehran, si Hassan Nasrallah, sa Beirut. Sa Sabado rin, naglabas ng pahayag si Secretary of Defense Austin sa X at sinabi niyang nakipag-usap siya sa kanyang katapat sa Israel at muling pinagtibay ang dinatitinag na paninindigan ng Estados Unidos sa seguridad ng Israel at karapatan nitong magtanggol binigyang diin niya na ang Estados Unidos ay nagpapanatili ng dagdag na puwersa upang protektahan ang kanilang mga tauhan at mga kaalyado sa rehiyon laban sa mga banta mula sa Iran at mga grupong terorista na suportado ng Iran. Kamakailan ay sinabi ng retiradong US General na si Frank McKenzie na tinitingnan ng mga pinuno ng Iran si dating pangulong Donald Trump bilang isang malaking banta sa katatagan ng kanilang rehimen. Pinahiwatig ng general na sobrang takot ang Iran kay Trump. Ang pananaw niya ay nakabatay sa naging reaksyon ng Iran noong panahon ng pamumuno ni Trump, kung saan hinarap nila ang matinding presyur gaya ng mga parusa at pagpatay kay General Qasem Soleimani. Ang mga pulisiya ni Trump ay nakaapekto sa ekonomiya ng Iran at sa mga alyansa nito sa rehiyon dahilan upang maging mapag-ingat ang kanilang gobyerno. Inaasahan ng mga opisyal ng Iran ang posibleng pagbabalik ni Trump at nagpapahayag sila ng takot sa isang panibagong escalation na maaaring makapagpahina sa kanilang impluensya sa gitnang silangan at magdulot ng panganib sa kanilang katatagan sa loob ng bansa. Binanggit ng general na lalong nagiging desperado ang mga pinuno ng Iran habang nahihirapan silang mapanatili ang kontrol sa gitna ng mga domestic and regional pressures. Sa ganitong konteksto, nakikita nila si Trump bilang natatanging banta sa kanilang kaligtasan na nagtutulak sa kanila na labanan ang kanyang pagiging presidente muli. Ang banta na ito ay nakaapekto sa retorika at mga hakbang ng Iran kamakailan na nagpapakita ng malaking pag-aalala sa posibleng pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan. Ayon sa ilang mga analyst, ang pag-target ng Iran kay Trump at sa kanyang dating mga tauhan ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya upang harapin ang mga hamon sa kanyang posibleng pagbabalik. Ang takot ng rehimen ng Iran kay Trump ay nag-ugat sa determinasyon ni Trump na harapin sila ng direkta Isang estratehiyang sa tingin ng mga pinuno ng Iran ay maaaring tumindi kung sakaling siya ay muling manalo. Malalim ang takot ng Iran kay Donald Trump na nagugat mula sa kanyang agresibong pamumuno noong siya ay pangulo na nag-iwan ng malaking epekto sa kanilang pamahalaan. Ang kanyang agresibong postura kabilang ang pagpatay kay Iranian general Qasem Soleimani at ang mahigpit na mga parusa sa ekonomiya ay nagdulot ng pag-iingat ng mga pinuno ng Iran sa posibilidad na maulit ang ganitong mga hakbang, tinuturing nila si Trump bilang natatanging hindi mahulaan at nakikita ang kanyang posibleng pagbabalik bilang direktang banta sa kaligtasan ng kanilang rehimen. Ang pangambang ito ang nagtutulak sa kanilang pag-iingat habang naghahanda sa posibilidad na muling harapin si Trump. Ipinagutos ni Pangulong Joe Biden sa kanyang National Security Council na ipahayag sa Iran na ang anumang pagtatangka sa buhay ni dating Pangulong Donald Trump ay ituturing na isang act of war. Ang mahigpit na babala na ito ay isinagawa kasunod ng briefing ng Trump team hinggil sa mga tiyak na banta sa buhay ni Trump. Sa nalalabing araw ng kampanya, humiling ang kampo ni Trump ng paggamit ng sasakyang panghimpapawid nang militar bilang dagdag na proteksyon. Gumastos ang Estados Unidos ng halos isang daan at limampung milyong dolyar kada taon upang protektahan ang mga opisyal tulad ni dating kalihim ng Estado Mike Pompeo at si General Kenneth McKenzie, dating pinuno ng U.S. Central Command, bilang bahagi ng hakbang upang maiwasan ang posibleng paghihiganti ng Iran kaugnay sa pagkamatay ni General Qasem Soleimani noong 2020. Kamakailan, nag-request ang kampo ni Trump ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar na may kakayahang magpatumba ng mga misil upang gamitin ng dating pangulo sa kanyang mga biyahe bago ang halalan. Ang nasabing hakbang ay bilang tugon sa mga natanggap na banta sa kanyang buhay at sa mga opisyal na nag-utos ng nasabing pag-atake noong 2020 noong Hulyo nakaligtas si Trump mula sa isang tangkang pagpatay sa kanyang rally. At noong Setyembre naman ay nahadlangan ng Secret Service ang isa pang tangkang pag-atake sa kanyang golf course sa Florida. Naniniwala si Trump na ang mga tangkang ito ay may kaugnayan sa Iran, ngunit hindi pa ito nakumpirma ng mga autoridad. Bilang karagdagang seguridad, humiling ang kampo ni Trump ng paggamit ng mga armored vehicles Nakaraniwang ginagamit ng kasalukuyang pangulo, mas mahigpit na flight restrictions sa kanyang mga rally at tahanan, reimbursement para sa mga decoy aircraft at karagdagang pondo para sa secret service at lokal na pulisya upang masiguro ang kanyang kaligtasan. Sinabi ni Biden sa mga mamamahayag nitong Biyernes, na handa siyang payagan ang kampo ni Trump na gumamit ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar sa mga huling yugto ng kampanya. Ayon kay Biden, na inutusan niya ang departamento na ibigay kay Trump ang lahat ng kanyang kailangan na para bang siya ang kasalukuyang pangulo. Dagdag pa niya, kung pasok ito sa nasabing kategorya, wala siyang magiging pagtutol. Malinaw na hindi ikinukubli ng Iran ang kanilang layunin na mapatay si Trump. Patuloy ang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah matapos kumpirmahin ng Israel ang pagpatay sa ilang pangunahing lider ng Hezbollah sa mga serye ng airstrikes sa Lebanon. Sa kabila ng mga pag-atake, nagpatuloy ang Hezbollah sa kanilang paglaban bilang suporta sa Gaza sa gitna ng nagpapatuloy na labanan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa ulat, kabilang sa mga napatay si Hashem sa Fiedin itinuturing na posibleng susunod na leader ng Hezbollah matapos ang pagkamatay ng dating leader na si Hassan Nasrallah. Kasama ni Safiye Din, nanasawi si Ali Hussein Hazima, pinuno ng Intelligence Directorate ng Hezbollah at iba pang mga opisyal sa isang pag-atake sa Beirut. Isang malawakang operasyon ang inilunsad ng Israel sa southern Lebanon, kung saan iniulat na higit sa dalawang daan at limampung mga fighters ng Hezbollah ang napatay, kabilang ang mga key field commanders. Bukod sa Beirut, sinalakay rin ng Israeli Defense Forces ang mga pangunahing kuta ng Hezbollah sa mga border, dahilan upang mag-evacuate ang libu-libong sibilyan mula sa southern Lebanon. Ayon sa IDF, patuloy ang kanilang operasyon upang wasakin ang mga pasilidad ng Hezbollah, partikular sa mga lugar na malapit sa border ng Israel at Lebanon. Sa gitna ng mga insidenteng ito, ang mga opisyal ng Estados Unidos at Iran ay nananawagan ng pag-iingat at pagpigil sa karagdagang eskalasyon ng hidwaan. Ayon sa mga eksperto, ang serye ng pagpatay sa mga pangunahing lider ng Hezbollah ng Israel ay nagdulot ng malaking dagok sa operasyon at moral ng grupo. Kapansin-pansin na ang mga nawalang opisyal, kabilang sina Hashem Safieddin, at Ali Hussein Hazima ay may mga natatanging tungkulin sa pangangasiwa ng intelligence at estratehiya ng Hezbollah kaya't inaasahang maaapektuhan ang kanilang kakayahan sa pagpaplano at pag-atake. Ang pagkawala ng mga leader na ito ay hindi lamang nagpapahina sa kanilang hierarchy kundi nagpapababarin ng kumpiyansa ng kanilang mga fighters na maaaring humantong sa mga hamon sa pag-recruit at pagmobilisa. Bukod dito, ayon sa ilang analyst, posibleng magtagal ang organisasyon bago makahanap ng mga kapalit na may parehong antas ng karanasan at impluensya, lalo na sa mga aspeto ng intelligence at pakikipag-ugnayan sa Iran. Ipinahayag ng Foreign Minister ng Iran na hindi daw mag-aatubili ang kanilang bansa na magbigay ng matinding at angkop na tugon sa anumang paglabag sa kanilang pambansang seguridad at teritoryal na integridad sa tamang panahon. Ito ay kasunod ng isinagawang pag-atake ng Israel sa Iran noong Sabado ng madaling araw. Naglabas din ng pahayag ang Pangulo ng Iran na si Masud Peseshkian sa kanyang X account noong Sabado ng gabi kung saan sinabi niyang sasagutin ng Iran ang anumang act of foolishness ng may karunungan at talino ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng Iran, nakipag-usap sila sa mga kalihim ng Qatar, Egypt, at Syria sa magkakahiwalay na tawag sa telepono upang pag-usapan ang mga pinakahuling pangyayari sa rehiyon. Batay sa inilabas na pahayag ng Foreign Ministry ng Iran, kinundena ng mga nasabing bansa ang mga pag-atake ng Israel sa ilang mga pasilidad militar sa Iran. Binigyang diin din ng mga foreign ministers ng tatlong bansa ang pangangailangan na dagdagan ang pagsisikap upang makamit ang isang ceasefire sa Gaza at Lebanon at ibalik ang katatagan at seguridad sa rehiyon. Dagdag pa rito, nanawagan si Aragchi sa internasyonal na komunidad na magsagawa ng mga epektibong hakbang upang maiwasan ang karagdagang paglala ng tensyon sa rehiyon pinuntirya ng militar ng Israel ang maraming air defense batteries na matatagpuan sa mga estratehikong lokasyon sa Iran sa kanilang kamakailang pag-atake ayon sa isang opisyal ng Israel ang mga pag-ataking ito ay sinasabing magbibigay ng mas malawak na kakayahan sa Israeli Air Force na makapagmaniobra sa himpapawid ng Iran para sa mga posibleng pag-atake sa hinaharap lalo na kung gaganti ang Iran ayon sa nasabing opisyal bagamat hindi nagbigay ng detalyadong impormasyon ang militar ng Israel ukol sa dami ng mga target na tinamaan o ang eksaktong pinsalang na idulot sa Iran, nagpahayag naman ang Iran ng kanilang pagdududa sa tagumpay ng naturang pag-atake. Ayon sa Iran, limitado lamang ang pinsala sa kanilang bansa at ilan sa mga misail ng Israel ay na-intercept. Dagdag pa ng Iran Ginamit umano ng Israel ang himpapawid ng Iraq upang maisakatuparan ang mga pag-atake. Sa kabila ng pahayag ng Iran na hindi naging matagumpay ang pag-atake ng Israel, naniniwala ang mga eksperto sa militar na napaka-epektibo ng Israel sa pagtunaw ng mga air defense ng Iran. Ayon sa kanila, matagumpay na nawasak ng Israel ang ilang pangunahing sistema ng depensa ng Iran na makakapagbigay sa Israel ng mas malaking kakayahan para sa mga susunod na misyon. Itinuturing ng mga eksperto na ang pagsasabing limitado ang pinsala ay isang paraan ng Iran upang hindi mapahiya at mapanatili ang kanilang imahe sa mata ng publiko. Ayon sa tagapagsalita ng Israel Defense Forces, dos dosenang mga sasakyang panghimpapawid ng Israeli Air Force, kabilang ang mga fighter jets, refuelers at spy planes ang lumahok sa mga pag-atake sa Iran noong Sabado ng madaling araw. Ang malawakang operasyong ito ay bahagi ng patuloy na hakbang ng Israel upang pahinain ang mga estratehikong depensa ng Iran at tiyakin ang kanilang kakayahan para sa mga susunod na misyon sa rehiyon. Inihayag ni U.S. President Joe Biden ang kanyang pag-asa nitong Sabado na ang mga pag-atake ng Israel sa Iran ay magtatapos sa lumalalang sitwasyon sa gitnang silangan. Sinabi ni Biden sa mga mamamahayag sa Philadelphia na batay sa mga ulat, lumalabas na tanging mga target na militar lamang ang tinamaan ng mga pag-atake. Inihayag din niya ang kanyang pag-asa na ito na ang magtatapos ng eskalasyon. Dagdag pa niya, tumanggap siya ng briefing mula sa intelligence community ukol sa mga kaganapan noong umaga ng Sabado. Ayon kay Biden, nakatanggap siya ng paunang impormasyon bago ang naturang pag-atake ng Israel. Bagamat sinabi ng mga opisyal ng Biden administrasyon na ang US ay walang direktang kinalaman sa mga pag-atake, inamin nilang masusing nakikipag-ugnayan sila sa Israel patungkol sa isyu. Nagpatawag din ng security briefing si Biden kasama si Vice Presidente Kamala Harris noong Sabado. Kasama nilang nagtalakay ang kanilang national security team, hinggil sa mga pinakabagong kaganapan sa Gitnang Silangan matapos ang pag-atake ng Israel, ayon sa White House. Ayon sa pahayag ng White House, ipinag-utos ni Biden na gawin ang lahat ng kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang mga pwersa ng Estados Unidos at suportahan ang Israel laban sa anumang posibleng tugon mula sa Iran at mga kaalyado nito.